bago niyo final yung death penalty bill niyo. So you were sure na yun din yung gusto niya? Napag-uusapan po namin noon ni Pangulong Duterte about sabi ko, Mayor, paano ba kami makatulong sa'yo? Ano ba pwede namin ipasa? Suportado naman po ni Pangulong Duterte. Tanungin ko yung taong bayan, paano natin sukuyin ang korupsyon? May masuggest ba kayo? Meron ba kayo may suggest? We are very much willing to listen po kung ano yung pwede niyong isuggest para sukuyin natin yung korupsyon sa gobyerno. Nakikita ko kasi sa Pangulo, exasperated na siya. Nakikita ko tuwing nagkakatabi kami. Sabi niya, pagod na ako. Paano natin pigilan tong korupsyon sa gobyerno? Sabi ko, Mr. President, paano kami makakatulong? Maring kung pumasa ito, maring ikatakot ng mga magnanakaw sa gobyerno. Malaki pag-asa nyo napapasa considering maraming kaalyado sa Pangulo sa Senado. Hindi, hopefully po, sana tulungan niyo po kami ni Pangulong Duterte sa kampanya laban sa korupsyon sa gobyerno, kampanya laban sa illegal na droga at kampanya laban sa kriminal. Gaya ng sinabi ni Pangulo, up to the last day, he will be fighting. Ako po, sasamahan ko siya, makikipagpatayan rin po.